guys, good morning. It's Christine and it's our family budget. Actually, tawag ni mama dito is buchi or kung sa English, parang banana fritters, parang ganun yung pangalan niya. Basta yun. Um, eto guys, recipe talaga to ng mama ko originally. Recipe niya to. Ito yung binibenta no, ng mga ano pa ako, high school pa ata ako noon. So, ito yung mga binibenta niya. At saka, ang ingredients na talaga guys, yung pinaka ano na ingredients is saging lang talaga, at saka yung harina, at saka ano lang, yun lang. Tapos, lalagyan lang kunting food coloring para hindi siya maputla. Tapos, baking powder, yun lang. Yun lang talaga, as in yun lang talaga. Tapos, yan, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients niya. Mash na banana, dalawa. Tapos, 1 cup lang ito guys ha. So, may ano ako ng isang cup pa. Tapos, water, food coloring, tapos, sugar. Tapos, yung food coloring, optional lang talaga yan. Depende sa inyo kung ano. Kasi maputla talaga siya pag hindi nilagyan. Siguro, naano na siguro ako kasi noon, nilalagyan talaga ng mama ng food coloring para maganda din sa customer. So, yon. So, ang gagawin ko lang dito guys, bakit water lang? Kasi, tatansyahin ko lang kasi siya kasi dapat talaga sobrang lapot. So, hindi pwedeng diretso mong i-add yung water at saka yung flour. Kailangan unti-untiin para matansya mo kung gaano siya kalapot. Tapos yun, ihahalo-halo mo lang yung saging, yung flour, tapos yung baking powder, tapos yung food coloring, yun lang. Tapos ihahalo mo lang siya sa water, kunti-kuntiin mo. So depende na sa iyo kung. Tapos yan guys, yan na yung itsura. Nilagay ko na dyan yung saging, baking powder, tsaka yung food coloring. Tapos ito yung water natin guys. Unti-untiin lang natin paglagay. So, ang consistency talaga dito, kailangan malapot na malapot. Kasi, ang habol natin dito, depende sa inyo kung gusto niyo yung flat. Usually, yung ginagawa ng mama ko, para medyo mabilog siya. Hindi naman mabilog, pero parang buo siya kung ano. So, kailangan natin ihalo ito. So, ganito yung itsura niya. So, kailangan talaga may food coloring para mas maganda yung kalabasan. So, ayan. Yan yung itsura niya. So, papakita ko sa inyo mamaya yung talagang consistency niya. So, tatansyahin ko lang yan. So, kailangan ihahalo ko muna ito. So, ito yung itsura niya guys. Yung consistency niya, so, depende talaga sa inyo yun. Ito medyo matigas na. Yan. Medyo, tansyahin nyo lang talaga na pag luto nyo siya, hindi siya magpa-flat. Pero alam nyo, hindi ko rin alam kung magpa-flat o hindi. Kasi, medyo matagal na ako hindi nakapagluto nito. Last talaga yung nagluto ko nito, parang high school lang ata ako nun guys. So, ngayon nagluto lang ako kasi yung available ko lang talaga na ingredient is yung saging lang talaga at saka yung flour. Tapos yun nga, wala nang snacks yung anak ko. So, ayaw ko naman ipa-snacks yung saging lang. Tapos, kasi hindi siya mabubusog talaga. At meron siyang snacks, pero puro chocolate. So, hindi rin siya nabubusog doon. So, kaya ito, ginawan ko na lang siya ng ganito. Tapos makakain pa rin ako, 'di ba? So, yung flour is yan na napunan ko na siya. So, dapat talaga hindi ihahalo lahat. Kasi may tendency talaga na maglalabnaw siya or masyado siyang ang tawag doon. Basta yung hindi siya talaga ganoon ka hard. Hard talaga. Pero 'yon. So, lulutuin ko na siya. Para hindi kayo magtaka. Yung sugar, guys, pag ano lang to, after maluto is, i-dip lang natin yung ating banana fritter. Banana fritter nga tawag dito, diba? Basta yung tawag sa amin dito is butchi. Butchi yung tawag ng mama ko eh. So, yun. I-roll lang natin dito sa sugar. So, ayan. Lulutuin natin.
So, yan, maliwanag na kasi naglagay ako ng lampshade dyan. Para at least makita nyo yung mga ginagawa ko. So, kailangan natin ng oil sa pasensya na dito sa wire kasi yan sa extension. So, kasi madilim kasi guys, kasi medyo makulimlim sa labas. So, kailangan natin ng oil, syempre. Hindi yan Tropicana guys, yan ay oil. So, ayan, kailangan nating lagyan. So, ang ginamit ko is yung kaldero kasi para, ano lang, para, tawag dun, malalim siya, para yung oil, hindi ko na kailangan ng maraming oil. Pero, marami pa rin naman yan. Sobrang ingay ng aso guys, pasensya. Marami pa rin naman yan, pero sasalain ko lang din naman yan, magamit ko pa rin naman yung oil, kaya okay lang. So, yan. So, eto yung ating mixture, ayan. So, sa recipe na to guys, hi pala kay mama, hello ma. Kasi, siya yung original na talaga ng, may-ari ng recipe na to. Gaya-gaya lang ako. Siyempre, ako yung anak. But anyway, mas overripe yung saging, mas masarap kasi mas matamis. Yung ginagamit ni mama noon, yung green na saging, alam mo yun, tag 1 piso. Yung each. So, tapos ginagamit ni mama yung kutsara lang. Yung so talaga. So, kutsara lang yung ginagamit niya. So, nakita ko talaga noon eh. Ito talaga yung ginagamit niya eh. 2 kutsara. Ayan. So, ginaganyan niya. Tingnan niyo yung texture guys, oh. Yung texture niya. So, para siyang sobra na siyang. Tapos, paiinitin lang natin to guys. So, ayan. Medyo mainit-init na din naman siya. So, ayun. Papakita ko sa inyo mamaya. So, guys, ayun yung itsura niya. Ayan. Wow, perfect. So, ayan yung magiging itsura niya. Medyo umaalasa siya. Dahil yan dun sa baking powder. So, ayun. So, gagamit tayo ng food tong dahil malaki yung food tong ko dahil hindi ko alam kung nasan yung food tong ko guys. So, gagamitin natin siya ng food tong. Ano yun lang natin? Tawag dito. Mag-brown. Hintayin lang natin mag-brown. Ayan. Yung nito guys, yung lasa talagang masarap siya. Masasarapan ako dito sa recipe na to kasi yung saging kasi, lasang-lasa na yung saging. Tapos may sugar pa. Ay, nako, ang sarap. So, ayan. So, apat-apat lang yung inaano ko kasi medyo maliit yung aking kaldero. Si mama kasi noon talaga yung malaking kawali talaga. Tapos yung daming oil. So, I still remember pa na-remember ko pa nung sa high school pa na ako noon. Nagluluto si mama. So, nagluluto siya ng sobrang dami. Parang mga almost 1 kilo yung niluluto niya noon. Kasi marami talaga yung bumibili. Tapos, naano talaga ako doon, natawa ako doon kasi nung gumawa kasi kami niyan, ako yung tagalagay ng pag naluto niya. Pag naluto na, nilagyan na ng sugar kasi para display. Nung nilagyan ko na siya ng sugar, so, nung nilagyan ko siya ng sugar, sabi ko, nung tinikman ko siya, kasi ako yung taga-tikim eh, sabi ko sa kanya, bakit parang maalat na parang so, yung mama ko talaga nag-sit-in sa kanya, parang nagduda na siya kung ano yung nilagay ko. Tawas pala yung nilagay ko doon. Tapos lahat pa yung niluto niya, nalagyan ko ng tawas talaga guys. Talagang, sa sobrang galit ng mama ko talagang naiyak talaga siya. So, I still remember pa nung mga panahon na yun, bata pa ako noon eh. So, pag napapag-usapan namin ni mama yan, talagang pinagtatawanan na lang namin yung nangyari. Pero talagang noon talaga sobrang galit siya sa akin talaga. So, yun. So, yun natapon lang lahat ng yun. Kasi tawas kayong nalagay ko. Ano ba talaga yung, hindi ko alam bakit tawas yung nilagay ko. So, yun. Chika minute. So, habang niluluto ko siya, lulutuin ko muna siya lahat guys. So, papakita ko sa inyo kung ano yung result. So,
quick update lang, ayan. So, malapit na siyang maluto, nagba-brown. So, kailangan ipa-brown nyo talaga siya. Ayan. So, yan. So, tapos na siya, guys. Ito yung itsura niya. Ayan. Narito pa. So, ayan. So 1 cup and half cup. Yeah, 1.5 cup. So, ganito na karami yung maluluto mo. At saka, gising na yung isa. Hi, baby! Hi! So, tamang-tama, naluto na yung snacks niya. So, ayan. Kumukuha na ng isa yung bata. So, ayun, kinain na niya. So, ayun lang guys. Yun yung ano. So, tikman ko muna. Masarap talaga siya. Lasang-lasa mo yung saging. Tapos, yun, yung kaya sinabi ko, kung overripe yung saging, mas maganda kasi mas matamis siya. Mas angat yung lasa niya dun sa banana fritters. So, ayun. So, imagine, flour lang at saka yung saging. Yun lang talaga yung pinaka, talaga, na ingredients. So, marami ka na magagawa. Marami na makakain ito. And, yun. Yun lang, yun eh. At saka, ilalagay ko yung recipe sa description box. So, doon yun na lang yung tingnan yung recipe niya. So, ayan. Yan yung aking budget snack for this week kasi parang matagal-tagal na ako hindi naka-share ng aking yung talaga, yung mga, kasi nag-iisip din kasi ako kung ano yung mga budget snacks na pwede kong gawin na talaga yung, as in, sobrang budget talaga, yung kaya sa bulsa. So, eto yung naisip ko na, nga pala, bakit hindi ko i-share sa inyo itong recipe na to since gagawa lang din naman ako today. So, yun. So, sana ay guys, please like this video kung nagustuhan ninyo. Oo nga pala, hindi ko na-share. Ito yung sugar na pinag-anuhan ko. Nilubluban ko ng Pero yun. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to like this video kung nagustuhan ninyo guys ha. Ulit-ulit. Please just do follow me sa kang Instagram, sa kang Facebook page. It's Our Family Budget. At saka, please do subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe dahil marami tayo mag 3,000 dito sa ating family guys. Marami tayong mag 3,000. So hopefully marami pa akong ma-share sa inyo ng mga budget tips at saka mga ganitong mga food na super pasok sa bulsa. So yan. So I hope you guys enjoy and see you in my next video. Bye-bye. Say bye. Wala pa sa mood, kagigising lang.